libo-libong miyembro ng Civilian Volunteer Organizations o CVOs mula sa 5th at 6th District ng Pangasinan ang tumanggap ng financial grant nitong ika-29 ng Enero 2025. Personal itong inihatid ni na Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino. Hindi lamang basta-bastang pamamahagi ng tulong pinansyal ang naging tema ng programa, nairehistro rin kasi ang mga CVO members sa PhilHealth Consulta plus GConsulta program, isang hakbang na layong matiyak na mayroon silang kakayahan na makapagpagamot at makinabang sa iba't ibang serbisyong medikal. Ayon kay Governor Gico, ang taunang programa ito ay patunay ng kanilang pagkilala sa walang sawang serbisyo ng mga CVOs na siyang katuwang ng pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan sa kani-kanilang mga komunidad. Samantala, bit-bit ang mga walis tingting at garbage bag, sinuyod ng mga kawani ng Kapitolyo ang Lingayen Baywalk para sa isang makakalikasang aktibidad. Ito'y sa pagsasagawa nila ng Coastal Cleanup Drive noong ika-30 ng Enero. Pinangunahan ito ng General Services Office o GSO bilang bahagi ng advokasya ni Governor Ramon V. Gico III para sa Zero Waste Month. Tiniyak nilang walang may iwang basura na maaaring makasama sa kalikasan at sa kabuhayan ng mga mangingisda sa lugar. Ayon sa GSO, ang aktibidad na ito ay isasagawa tuwing araw ng Huwebes para mapanatili ang kalinisan sa Baywalk. Valerie Dismaya, RNG News.